Ito yung dock ng Nintendo Switch natin. Mapapansin nyo, tuwing sinasalpak natin yung Switch, sumasayad yung screen tsaka yung likod dito. Wala namang problema, ganito talaga yung design niya. Pero sa katagalan, bawat tanggal kabit natin ng Switch, may tendency na mag-build up yung gasgas. Lalo na pag may dumi dito sa dock or kahit konting alikabok lang, kasama ring gumagalos yun dito. Karamihan naman naka-screen protector na. Pero ganun pa rin yun. Kahit pa sabihin na sa screen protector lang naman yung gasgas, nakakairata pa rin yung may nakikita kang gasgas or dent sa screen pag naglalaro. Kaya gawa natin ng paraan. Subukan natin lagyan ng felt paper. Ito naisip ko gamitin kasi ito yung alam kong pinakamanipis na pwede. Marami sana sa hardware ng mga anti-scratch or yung parang mga mesh. Pero iniiwasan din kasi natin gumamit ng kahit anong makapal para hindi naman sumikip yung dock. Ayaw naman natin yung parang naiipit na yung switch sa loob pag nakalagay. Tsaka meron ng mga grip na dockable, diba? So pag makapal yung ilalagay natin, baka di na yun kumasya. Sukatan na muna natin. Ito, nasa 8mm kalapad. Pareho lang silang apat, so pare-parehong 8mm yan. Etong haba, magkaiba yung harap tsaka yung likod. Kasi dito sa harap, kung mapapansin nyo, meron yung parang rubber dun. Yun. Ewan ko nakikita sa camera. Pero tulong yun para humawak dun sa screen ng Switch eh. So, iiwasan natin yun. Kaya yung sukat natin, mga ganito lang. Ayan, mga 5cm. Okay, so 5cm sa harap. Tapos sa likod, mas mahaba. Dulo-dulo natin siya pwede lagyan. So ito, nasa 6cm. So dalawang 5cm kahaba sa harap, dalawang 6cm kahaba sa likod, lahat 8mm kalapad. So apat na strip ng felt paper yung kailangan natin. Iguhit natin para may guide tayo sa pagtabas. So ito yung dalawang 5cm kahaba, tapos ito yung dalawang 6cm kahaba, tapos lahat sila 8mm kalapad. Gamit tayong cutter para sure ball diretso. Ito sila pag nagupit-gupit na. So meron tayong apat na strip, dalawang mahaba sa likod, tapos dalawang maigsi sa harap. Dikit natin dito gamit tayo ng double-sided tape. Yung manipis na klase lang din. Kasi nga iniiwasan natin na gumamit ng kahit anong makapal. Gupit muna tayo nito, tapos lagyan natin lahat ng likod nito. Ayan, so nilagyan na natin yung apat. Inuna muna natin lagyan to bago idikit sa switch. Tapos dulo-dulo lang yung nilagyan natin ng double-sided. Patingin nga. Okay. So pagtatanggalin natin yung balat ng double-sided, isa lang muna. So tanggalin natin. Tapos dito sa kabila, balatan pa rin natin pero ibabalik natin ng pagganito. Yan. Parang gagawa tayo ng pull tab. Kasi pag ididikit natin to, kailangan nakasentro. Eto. So para makapag-adjust pa tayo, isang dulo lang muna yung unahin natin idikit. Yan, itutok natin kasi maganda to nakatapat eh dahil sakto natin siya sinukat. At least pag ganito, pwede pa tayo mag-adjust. Yan. Tapos pag sigurado na tayo na naka-align siya talaga, pwede na natin idiin. Yun. Tsaka natin tanggalin to. Mahirap na kasi pihitin or tanggalin pa ulit pag dinikit natin tapos tabingi. At least ito sigurado bago natin i-finalize na idikit talaga, naka-align siya. Ayan, parang walang nakalagay. Hindi naman masyado halata. Yun. Ganun din ang gawin natin para dun sa yung tatlo pang side na ididikit natin dito. Yan. So, nakakabit na yung apat. May anti-scratch na yung lahat ng rail ng loob ng dock. So, hindi nagagasgas yung switch niyan. Parang tela na yan dyan. Subukan na nating salpak tong switch. Opya. Suabe. Uy, gumanda pa yung fit to.
hindi na siya umaalog ng malakas. Hindi na gaya dati na sobra kong makaalog pag nakalagay ito dito. Lapat na lapat siya, pero hindi siya ipit. Maluwag pa rin, madali pa rin siyang ilagay. Ayan. So, ayan, at least mas secured na yung switch natin pag naka-dock. Tapos yun nga, hindi na siya gumagasgas. Parang cloth na lang yung sinasayadan niya dahil nga dun sa felt paper. Kung gusto nyo rin pagtripan to para mas panatag din kayo dun sa dock nyo, sana nakatulong sa inyo tong video na to. Tapos okay lang, pasuyo na rin. Paklik ako na itong subscribe button dito. Isang topic nyo lang yan pero napakalaking bagay sa atin. Salamat!